If napanood nyo yung last video ko about how to create bootable Windows 10 USB, yun po ang gagamitin natin sa pag-install ngayon. So sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe po para maingganyo tayong gumawa pa ng ibang video para makatulong sa inyong lahat. Ito na po ang USB na nilagyan natin ng bootable Windows 10. So sa ngayon, ilalagay po natin ito sa CPU na i-set upan natin ng Windows 10. Yan na po. Pasok na po. So ito na guys, i-on natin ang power button. Tapos press natin yung delete key sa keyboard para makapasok tayo sa CMOS ng BIOS setting. Ang iba ring motherboard F2 rin, pwede rin F2. So ito is delete. So punta tayo sa settings. Then boot settings. Then boot mode, legacy plus UEFI. Pwede rin UEFI lang. So sa akin is legacy plus UEFI. Choose boot option number 1. So hanapin natin yung USB natin. So ito po USB, UEFI, USB key, UEFI SanDisk. So, choose natin ito, enter. Tapos press F10. Then yes para ma-save po. Hintayin natin na mag-reboot. Yan, nag-reboot na siya. Ayan. Tapos click next. Install now. Tapos choose natin yung I don't have a product key. Accept, next, install, custom install. Tapos clear natin ito lahat para ma-sure tayo na clean. So new, kung gusto nyo i-partition, pwede yung partition, sample 250 gig. Yan, new. So may dalawang partition na tayo. So 500 gig to. So 240 plus ang isa is 221 gig. So pwede rin hindi yung partition, delete na natin to. Delete lahat. So new. So isa lang, walang partition. Apply. So nakita nyo, isa lang partition. So click natin yung next. So hayaan nyo lang na mag-set up siya. So ipopost muna natin yung video guys. So balik tayo guys. Tapos na siyang mag ready sa mga devices. So ito na ang lalabas. So choose natin yung Philippines. Tapos yes.
keyboard layout, US lang, yes. Skip. Then I don't have internet na ako. Tapos continue with limited setup. Hintayin na natin. Tapos ito lagyan ng name. Akin Cesar. Next. Password. Hindi ko lang lagyan. Next. Yes. Accept. So getting ready siya uli. So pause muna natin yung video guys. So ito na guys, tapos na siyang set up. So i-tweak ko lang ng konti. Analyze. Show natin sa desktop icons. Si device manager. So wala pang mga driver guys. So lagyan natin ito ng drivers. So, connect tayo muna. Lagyan muna natin ng internet. Ayan, may internet na. So may internet na guys. Nice. Ang gusto ko sa version ng Windows 10 na to is pwede natin i-update online yung drivers niya. So right click natin to, update driver, search automatically. Hintayin natin mag-download siya mga drivers. Hintayin lang natin ng konti. So hindi pa siya activated pero automatic siya mag-update guys pag may internet na. Wait lang natin yan. Balikan natin yung mamaya. So nagda-download na siya ng drivers. Yan. Okay na. Ito na naman. Right click. Update driver. Pag may ganito guys na yellow, may yellow na exclamation point, meaning yan hindi pa naka-install ang driver niya. So install natin. Yan, nag-download na. So okay. Tapos ito na naman, update driver naman tayo. Downloading drivers, installing drivers. So tapos na po. Last is yung display. So pag ganito Microsoft Basic display adapter lang nakalagay, meaning dito hindi pa naka-install yung proper na drivers na. So install natin, update driver tayo.
So, nakita nyo guys, automatic na na-activate ang Windows 10 natin. Ayan po, activated na po siya. Automatic siya mag-update pag may internet connection na. Yun ang nakaganda sa version na to. Ito po ay galing sa TeamOS Windows 10 1909. So, downloading drivers. Hintayin lang natin matapos. So, pag nasira ang OS nyo or Windows, so pwede lang kayong reformat niya or install niya. So, makakatipid kayo. Hindi na kayo kailangan bumayad pa sa mga computer technician. Wait lang natin to. So, matagal-tagal siya kasi diverse ng video to. Sa video card, medyo malaki ang files nito. So, balik tayo, i-pause ko muna ang video na to, balik tayo mamaya. So, ito na po, tapos na po mag-install siya sa graphics driver natin. So, Intel UHD Graphics 630 po ang graphics card natin. So, close natin. So, okay na po lahat ng drivers sa motherboard natin. So, may working na po tayo na Windows 10 operating system. So, hanggang dito lang po. Sa hindi pa naka-subscribe, please subscribe. Maraming salamat po.